The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At syempre, maganda yung buhok mo ngayon. Yes, partner. Thank you to my sponsor. Oo. At syempre, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, mga kaibigan, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito, partner, ha? Isang misis ang personal ng dumulog sa ating tanggapan para ireklamo ang kanyang mister na nagkaroon daw ng relasyon sa asawa ng kapatid ni misis. Ayun. Medyo naguguluhan ako, ha? Nagkaroon ng relasyon sa asawa ng kapatid ni misis. Ibig sabihin Oo. sa hipag. Sa hipag, partner. Yung hipag ni Mrs., babae na ngayon ni Mr. Yan, oo. Kasama natin ngayon si Manilyn Lisay at kapatid niyang si Angel Lopez. Parang mga kapangalan nito nung mga nasa, artista. Oo, mga artistahin, Oo, partner magandang sila. hapon sa inyo, Manilyn at Angel. Magandang hapon din po. Opo. Kailan mo ba na-discover or nalaman na itong mister mo ay may relasyon na sa hipag mo? Sige, kwento mo. Paano mo na-discover? Paano mo natuklasan? Kailan mo na-discover? Mga nung 2014 po. 2014. So medyo matagal na. Pero matagal kayong naging mag-asawa? Opo. Mga ilang, pakilapit lang po. Opo. Mga ilang taong kayong naging mag-asawa? Basta yung 2008 po kami. 2008. So na-discover mo 2014. Okay. Opo. So paano mo naman na-discover na may relasyon na si mister mo sa hipag mo? Yung sa una po, yung sa chat po. Sa chat. Sa mga text po. Anong mga nakalagay sa chat? Yung May mga I love you. Dito na me. Kumain na ba you? Oo. Anong kinain you? Asan ka na ba talaga? Oo. Saan ka So, pumasok? sa chat mo na-discover. Pagkatapos, pakilapit lang po. Medyo mahihain si Mrs. Huwag ka partner. na mahiya. Kasi kami nga dalawa, medyo hindi nahihiya. Wala kaming hiya. Oo, sige na. Huwag kang mahihiya sa amin. Tayo lang ito. Sige. Ano nangyari? Yung kapatid niyo po ba may alam sa kwentong ito? Opo. Oo. Pero kasal kayo ni mister. Opo. Okay. Ilan ang anak ninyo? Dalawa po. Dalawa. Malalaki na ba yung anak ninyo? 13 and 11 years old po. Oo. 13 saka 11 years old. So malalaki na. Okay. So, na-discover mo sa chat, tapos sinubaybayan mo na. Opo. Nahuli mo ba ng personal? Hindi po. Sa yung mga sabi-sabi po ng mga, Mga kwento lang. Ano yung kwento? Sino yung mga nagkukwento sa'yo? yung mga kapatid po ng tatay ko po. Anong sabi? Anong sabi nila na nakikita raw nila Opo, Saan daw? magkasama. Minsan po sa sa Nyugan? Makahoy. Ay, sa Tama gubat. pala, Opo, partner, yung sa tanong mo gubat. na sa Nyugan. Oo. Makahoy pa rin. Hindi, at saka medyo sa gubat, partner. Baka Medyo. mga hayop So, sila, nag-ano raw partner. sila sa Alam mo yung mga ginagawa ng Ano raw ang ginagawa nila sa gubat? Di ba malamok doon? Maraming langgam? Anong ginagawa nila doon sa gubat? Nagtatago-taguan? Ano? Sumisirko doon sa kahoy, sa puno ng ng nyog, Sabi po kasi ng asawa ko, paalam po, mangunguha ng kahoy. Oo, manguha ng kahoy. Tapos, yung hipag naman, nagpaalam ano din ang kukunin niya? Ewan ko po sa Maghahanap yung din siya ng sa kahoy. babae. pang sindi partner ng kahoy. So, ito bang hipag mo, siyempre asawa siya ng kapatid mo, no? Kasal din ba yung kapatid mo sa kayong hipag mo? Opo. Oo, puro kasal. Matindi ito. Mhm. Okay. Nung malaman mo na sa chat, sabi mo sa chismis mo lang, hindi mo nakita ang personal na nakikita sa gubat. Kinumpronta mo ba or kinausap mo ba yung mister mo at saka yung hipag mo? Kinausap ko po yung asawa ko sa kayong hipag. Anong sabi mo sa kanila? Sabi ko sa kanila na itigil na po yung mga Hindi, pero kalokohan. tinanong mo muna sila kung mayroon talagang nangyayari. Opo. Anong sabi? Mayroon daw po silang relasyon. Oh, may relasyon. Inamin nila sa'yo. Tapos, nung inamin sa'yo, ano na pong sinabi mo?
Sabi ko po sa kanila na tigilan na po nila mga ginagawa nilang kalokohan. Ayun. Tapos- Ano naman yung sagot nila nung pagsabi mong itigil na? Sabi nung babae po, yung ipag ko, sabi titigilan na daw po. Oh, pero hindi tumigil. Hindi po. O ito logang matindi partner. Oo. Yeah, magandang hapon sa iyo, Angel, ano? Angel. Ito si Angel. Oh, si Angel. Ito si Manilyn. Oo, pang-artista nga pala. Hindi, pero tanungin partner. din natin si Angel. Oo, Ikaw, gusto ko Angel. kasing matanong si Angel, partner, kasi kanina tinatanong mo si Manilyn, partner, panay yung tingin niya kay Angel. Kaya tinatanong ko kung may alam itong si Angel Ay, sa sila nangyayari kayong sa dalawa inyo. magkapatid, ito partner. Apa. Kayo yung magkapatid. Apo. Ngayon, nung nalaman mo na ganito yung sitwasyon, syempre yung kinakasama na ngayon ng asawa niya, yung asawa din ng kapatid nyo. Sa pag-uusap nyo sa loob ng pamilya, kumusta itong kapatid nyo din? Bali po, nung nalaman po namin yung issue po. Yung kapatid nyo is lalaki, di ba? Yung Opo, siya asawa po yung, nitong- oo. wala. Siya po yung po sa amin, Panganay. Pinakapanganay. And then, si ate po yung pangatlo. And then, parang, we feel na, parang trinrider kaming pamilya kasi, syempre, kapatid ko po silang dalawa. And Kumbaga, then, dalawa sa kapatid mo ang niloko ng kanilang mga asawa. Opo. Okay. And then, syempre, hindi lang po sila yung naapektuhan, kundi kami rin po na pamilya kasi nakikita ko po, si ate, si kuya, both are stressed. So, yung emotional distress na nakikita, ay nararamdaman po nila, na rin po namin, nafe-feel din po namin. Kasi, Ilan yung anak nitong ng kapatid mo? dito po kay ate, may anak po silang dalawa. Dalawa. And then, dun po kay kuya, may anak din po silang dalawa. So, yung kay kuya po, apat na pamangkin nyo yung apektado dahil sa Opo. sitwasyong ito. Opo. At saka hindi lang yun. Siyempre, yung buong pamilya nyo. Kasi Opo. siguro napapag-chismis-chismis na yan sa barangay. hindi lang po sir sa barangay, baka umabot na sir sa kabilang barangay. Ah, ganun ba? So, Opo. kalat na yung mga marites. Opo. Oo. So parang yung pamilya nyo, nandun yung connotation na niloko itong pamilyang ito Ito po, ng opo. mga asawa nila. Balikan ko si Ate Manilyn, ano? Ate Manilyn, nahuli mo ba itong si Mister talaga na meron siyang babae? Hindi nga raw partner, sa chat lang. So hindi talaga. Eto, sige, mahihain talaga itong Yung si ano po Manilyn. kasi, there are instances, small instances na parang may sabi-sabi na, like kunyari kung may birthday yan sa amin, yung dalawa nahuhuli. May nagsabi na, yun nga, mangangahoy. And then, anong oras na uuwi? Ayun, pag there may are- mga family gatherings, Opo. etong mga asawa ninyo, Nawawala. may asawa mo at itong asawa ng Nahuhuli. kapatid mo, Nahuhuli. nawawala. Sa dilim. Oo, nawawala sa Opo. senaryo. Opo. Parang grand entrance sila. Opo. Magkasabay or Gusto nila mag-red carpet? Bigla silang naglalaho sa dilim. O pag dumating na grand entrance, Opo. or kaya magkasunudan. Opo, parang- Magkasundan. Ano ang trabaho nitong si mister mo? Driver po yun yung una po, yung during nandun pa kay ate, driver po siya sa Daraga Legazpi na jeep. And then, yun Basta na. driver. Sweet lover! Ay. Yung asawa mo, dating driver ng Daraga Legazping Jeep. Taurod. Tao Road ang biyahe. Ngayon, asa na siya ngayon? Nandun po sa Manila. Sa Manila, driver pa Driver pa din. rin. Driver po ng Makilapit Makilapit ko na ng po. mikropono. driver po ng empleyado sa Malacanang po. Matindi. Kay President Bongbong partner. Oh, pero hindi naman siya connected talaga kay President Bongbong. Yung hipag mo, anong trabaho? Oh, yung hipag mo. Masahe po. Oh! Extra service. Basta masahista. Magaling manghimas, partner. Okay. May extra service. Okay. Sino mas maganda sa inyo nung hipag mo? Sige na sabihin mo ikaw, legal. Oh, sige sabihin mo daw, ako ang maganda dahil ako ang legal. Oh, sabi ni ng kapatid mo. Sige sabihin mo nga. Ako po. Ayun. Ayun. Pero yung anak nyo, kumusta po ngayon? Dahil sa sitwasyon nyo ni Mister? Okay naman po sila. Nag-aaral. Nag-aaral pa din. Opo. So, kayo, Eto. ate, eto tanungin ko partner, no, bilang tita nitong mga pamangkin niya na apat na apektado, kumusta naman sila? Ano yung pagbabago sa kanilang ginagawa, sa emosyon? Ano po, siguro dahil wala po silang tatay sa tahanan, parang naghanap din po sila ng fatherly love. And then, kapag po... Alam ba nung mga bata? Yung Opo, sitwasyon? alam nila. Naiintindihan na nila. Opo, as time goes by, naiintindihan naman nila. And then, sabi nga nung yung papa nila na, ano daw, kunin na lang daw yung dalawang anak kay ate kasi yun nga, nagre-reklamo daw kahit pinapadalhan naman,
kuno. Pero, Kala yung ko- dalawa po nilang anak, ayaw naman po dun sa tatay. Partner, kala ko sa nangyayari lang ito sa pelikula. Oo, sa mga teleserye, telenovela. Oo. Sa tunay na buhay pala Oo, talaga matanong ko si nangyayari. Ate Manilyn, ilang taon na kayong separate ni Mister? More than 6 years. More than 6 years. Sa loob ng 6 years na yan, kayo po ba ay naghanap na din ng ibang lalaki? Hindi po. Ang nakita ko sa TV partner, asawa ko ang asawa mo. Ito naman, asawa ko ang hipag mo. Ipag mo. Ay, parang gano'n. Yung kapatid yung lalaki, meron na din po bang bagong kinakasama? Asawa mo ang hipag ko pala partner. Asawa mo ang ko hipag. ang hipag mo. Eto, ring lang ng ring si Mister. Ano ang pangalan ni Mister mo? Alan Lisay. O, Makian. Nadagdagan na naman ang pangalan Alan ng listahan Lisay. ko. Alan Lisay. Alan, Lisay! ladies and gentlemen, Alan Lisay. O, Kaya lang. yung hipag mo, anong pangalan? Gemma Lopez po. Gemma Lopez. Ito, si Alan Lisay, tinatawagan ng mga staff natin, ring lang ng ring ang telepono ni Mister. Pero kanina, partner, Oo. nakausap natin siya. Pero ayun dyan na, partner. Andyan na. Nasa linya na ng telepono itong si Mister, si Alan Lisay. Si Alan Lisay, ang asawa ng hipag mo. Ayan. Sige nga. Ito na, partner, makakausap na natin sa kabilang linya ng telepono si Alan Lisay. Magandang hapon sa iyo, Alan. Hello po, ma'am. Ayan. Alan, naandito ang iyong legal wife at ang iyong Itanungin ko, partner. etong kapatid ng Kilala asawa mo ba? Kilala mo ba itong si Manilyn? Opo, dating asawa ko po yan. Dati mong asawa. So, asawa mo ito na ngayon ang asawa mo ay hipag mo na. Yung hipag mo na. Ano po, ma'am? Okay. So, matagal ka na raw gustong kausapin ng misis mo pero pinagtataguan mo raw siya. Totoo ba ito? Hindi ko yan pinagtataguan. Palagi ko yan nakakausap. Anong pinag-uusapan nyo? At tungkol sa mga bata, sir, hindi ko po yan inabando. Ang mga bata dyan, ang mga anak ko, hindi ko yan pinabayaan. Okay. Suportado ko po yan. So, pero inaamin mo ba, Alan, na ang karelasyon mo na ngayon ay yung hipag mo? Opo, sir, matagal na kami sama, sir, eh. 7 taon na. So, 7 taon na kami iwalay dyan, eh. okay. Asawa mo ang hipag ng dating Ng- asawa oo. mo. Ayun. So, Alan, magandang hapon. Ma'am. Apo, sa pakikipag-usap mo kanina kay partner, parang proud ka na ang asawa mo na ngayon ay yung hipag ng misis mo. Yan si Alan, no? Ayan, Yan, oo. Artistahin din, partner. Ito naman yung hipag. Alan, asawa na? matanong lang namin, Alan, nasaan ka ngayon? Dito pa ako, ma'am, sa Manila. Sa Manila. Tama ba yung binabanggit ni misis na isa kang driver dyan sa Malacanang? Opo, ma'am. Okay. So, kailan mo huling nakita itong mga anak mo kay Manilyn? Kasi binabanggit mo na hindi ka nagkulang sa pagbibigay ng sustento. Anong buwan ba yan pumunta dito yung bunso ko dyan? Basta mga 4 lang na buwan siguro nakalipas. Nandito sa akin yung bunso ko na yan, eh. Okay. Sa tingin mo, Alan, ano yung naging problema mo? Bakit nagre-reklamo ngayon itong si Manilyn? Though binabanggit mo na nagsusustento ka naman sa iyong mga anak. Ang masabi ko dyan, ma'am, kasi ang pinapadala ko dyan sa 2 kong anak, 1.5 ang per week. Okay. 1.5, so ibig sabihin Ngayon, 6,000. 6,000 ang buwan. Okay. Ganyan lang man pinapadala ko kasi yung ibang pera ko, iniipo ko para sa sa paglaki ng mga bata. Kasi ako lang nagagastos niyan, eh. Wala man ibang gumagastos niyan, eh. Lahat ng mga gamit niyan, mga pagkain niyan, sa akin galing. Hindi ko yan pinapabayaan. Ay, dapat naman talaga magagaling po sa inyo dahil kayo po yung tatay. Oo. Pero, Opo, Alan, pero Alan. ang 1.5 po na pinapadala ko dyan per week, sa estimate ko, tama lang yan kasi elementary pa naman yan, eh. Kaya pinag-iipunan ko yung paglaki niyan, pagkaalis niyan. so sa Kaya tingin hindi ko mo, Alan, yung 6,000 isang buwan ay sapat. may bigas pa yan, sir, eh. May bigas pa maliban sa 6. Totoo ba ito, Manilyn? Opo, may bigas naman po binigay siya. Ilang kilo? Yung Pakilapit na po, pakilapit. binigyan po ng sarong sako po. Isang sako. Kada ano yan? Kada isang buwan? Hindi. Depende po. Oo, medyo, sa tingin ko, Manilyn, binabanggit ni Alan, sa 6,000 a month, dahil elementary pa yung bata, may isang sako pang bigas, elementary high school, medyo sapat naman. Bakit nasasabi mong kulang? Gusto namin manggaling sa inyo, Bakit kulang sa tingin mo itong binibigay na suporta ni Alan sa mga anak mo?
Kulang po kasi bumibili po ng mga ulam yung dalawa kong anak sa paaralan po, saka yung mga ginagamit din sa pang-araw-araw nila. So kulang yung 6,000. Merong bigas, walang pang-ulam. Pero sa tingin mo, ilan ang sahod ng dati mong mister? Sabi ng papa nila, niya, na yung 1K daw per day. 1K per day. So, 30,000 isang buwan. Okay. Okay. So, matanong ko lang, Alan. Alan, kasal ka ba dito kay Manilyn? Opo, sir. Okay. At yung kasama mo ngayon na hipag mo, kasal din sa mister niya? Opo. Ayun. Alam mo bang illegal at bawal yan? Opo, sir. Alam ko po, sir. Alam mo ba na maaari kang mabilanggo dahil dyan? Opo, sir. Alam ko po na, sir, lahat ng patakaran kasi nasa government tayo eh. Okay. Oo, yan. So, alam mong bawal, alam mong illegal, ngunit datapwat, subalit, Ginawa pa rin. hindi. Ibig sabihin, dahil sa pag-ibig, Hamakin ang lahat, partner. masunod lamang yung pag-ibig. Masunod lamang Alan. yung pag-ibig at kalimutan kung ano yung nasa batas. Alan, bakit mo naman ipinagpalit itong si Manilyn dyan kay Gemma? Alan, Sir. bakit mo ipinagpalit itong si Manilyn, dati mong misis dyan sa hipag mo? Ewan ko po, sir, kasi ito na lang nangyari. Sino bang mas maganda sa kanila, Alan? Yung totoo, Wala naman po, sir, maganda. parehas lang. So pares pangit pala at walang maganda. Okay. Sabi ni partner ni Angel, pares pala pangit. Ganito Alan, dahil na andito ngayon si Mrs., dumulog na sa aming programa, inirereklamo ka na. Ano yung plano mo, Alan, dito sa yung mag-iina? Yan, ma'am, ang plano ko dyan, susustintuhan ko yan hanggat buhay sila. Hindi ko yan papabayaan hanggat mag-asawa sila, makatapos sila ng pag-aaral. Kung gusto nila magtapos, nandito lang ako, papatapusin ko yan ng pag-aaral. Ano ito, may plano ka daw na magbigay ng baka? Totoo ba ito? Opo, yung baka doon, kung halimbawa, kailangan nila ng pagbabahay, may bibigyan ko doon ng baka. Pampabahay. Wala kasi kaming maayos na bahay. Wala kayong bahay. Saka sirang-sira na. So wala ka naman, ikaw Manilyn, wala ka naman planong ireklamo pang mister mo. Ang kailangan lang, sustento. Dapat yan, ganito ang mangyari dapat. Halimbawa, ganyan, kung nakukulangan siya ng budget, kailangan din magtrabaho siya para magtulungan na lang kami. Hindi yung sa akin lahat. Kasi sa 7 taon namin na iwalay, kung binabayaan ko yung mga anak na yan, di sana Magtrabaho patay ka lahat na daw, yan. Manilyn. Trabaho naman po. Anong trabaho mo Kasi ngayon? ang inaalagaan Nagtatanim lang yan po. yung pamangkin niya eh. Hindi naman niya tunay na anak. Dapat magtrabaho din siya para makatulong na sa gastusin. Meron ka daw pamangkin, hindi mo naman daw tunay na anak. Ano yun? Yung bata kasing pamangkin ko, inaalagaan ko, pero binibigyan po ako nila ng... Pakilapit lang po, pakilapit lang. Binibigyan po nila So ako ng iba man na pera. yon, hindi naman yun nakakadagdag sa mga gastusin nyo. Okay. Nagtatanim lang. Ulitin ko lang ang tanong ha. Wala ka namang planong ireklamo pa itong mister mo dahil sa ginawa niyang pagtataksil. Wala po. Okay. So klarado yun ha. Hindi mo ireklamo. Ang gusto mo lang, dagdagan yung Opo. sustento. Magkano ang gusto mong dagdag? Nakikinig si Alan. Yung pizza na pa... Gusto mo fix? Okay. Kasi matanong ko, magkano ba yung binibigay sa'yo buwan-buwan? Kasi binabanggit niya 6,000 a month. 1,500 Kasi 1,500 kada linggo. Hindi man minsan kada linggo, kinsinas katapusan po. Magkano sa kinsinas katapusan? Minsan 1,500, minsan So 2K. iba-iba. Opo. So ang gusto mo mangyari ngayon, kada buwan, maging fix kung ilan yung dapat ipadala ni Alan. Alimbawa, kasi kung magkano, Kung magkano po alimbawa nga, ikaw na, alimbawa, magkano gusto mo? Kasi sabi ni Alan, sa Ismail, ang sa tingin niya, sapat. So kung ikaw tatanungin, magkano? siguro po kada kinsinas katapusan mga 7,500. 7,500 ang kada kinsinas. So kung At ito-total katapusan? mo yan, 15,000 ang kada buwan. Sa 30,000 na kinikita ni Alan, kalahati ang gusto Pero- mo Kasi nakita. nung nagkikinabang Ulitin natin ha, naman- Mrs. para lang maintindihan mo ha, hindi ako abogado, pero ang pagkakaintindi ko, hindi tayo pwedeng maglagay ng kung magkanong amount, lalo na kung depende pa rin yan sa kakayahan ng mister mo. Ano? Kaya yung ang gusto mo mangyari, pag kinsina, 7,500. Ganito yan, partner. Pagkatapusan, 7,500. Ganito yan, partner, ano? Ang sahod ni Mr. is 30,000 a month. Okay. So, ang gusto ni Mrs., kalahati sa kinikita ni Mr. Pwede din yun, partner, na mag-ano siya kasi. Requirements ako rin
asikaso para makapasok. Oo. Kasi kung ang iniisip mo, kung walang ginawang panluloko si Alan, lahat ng kita ni Alan ay mapupunta sa pamilya. Dahil may ginawa si Alan, partner, ang hiling mo ay kalahati ng sahod. Una natin ang reaksyon. O, ayan. Alan, Dapat Sir. ano po. ang gusto raw pala ni Manilyn, kung mapupwede, 7.5 daw ang ibigay mo pag pizza 15, 7.5 pagkatapusan. So pag sinuma total mo, 15,000. Magkano bang sahod mo? Magkano bang sahod mo, Alan? Ang sahod ko lang dito, sir, 25,000. Tapos, may kaltas pa kami sa GSIS. Okay. Ang natitira ng akin malinis, 19. 19. Opo. So ikaw ay government employee at nagtatrabaho ka talaga sa Malacanang. Opo, sir. Okay. Ito bang si Manilyn, mahal mo pa? Hindi na. Sir, pagdating ka na sa tanong mo, sir, ang sagot niya, sir, sa mga anak na lang po kami. Ayun, wala na. Ayan. Kumbaga, mahal niya itong si Mrs. sa paraan na yun Nanay ang siya. nanay ng kanyang mga anak. Okay. Oo. Pero balikan natin, 19,000, partner. Ayan. 19,000. So hindi pwede, Alan, na yung hinihingi ni Manilyn na 15,000. Hindi, sir. Kung gugustuhin, sir, pwede naman. Kaya lang, sir, ang pinag-iipunan ko, sir, niyan, yung pagkaalis ng mga anak ko. At may Kasi anak, tapos, may anak ka na rin sigurong iba. meron pa ako anak dito, sir. Hindi, ang pinag-aanda ko niyan, sir, yung pagkaalis nilang dalawa. Okay. Oo. Kasi ang makakatapos na pinagkaka... pag-expo yan, eh. Paano kung ubos-ubos, sir, ang pera na ipapadala ko sa kanya? Pero O, binigyan ako pagkaalis dito yan, kay Alan. Alam mo, partner, kasi... Nagtatang tatay din, hindi rin tumatakbo sa responsibilidad. Oo, partner. kasi baka dumating yung panahon, partner, para yung padala kay Mrs. Si Mrs. naman, pagdating ng araw, problemado sa pagpapaaral ng mga bata. Pero ngayon, sinisiguro ni Mister na hindi magkakaproblema yung pag-aaral ng mga bata. Hindi pa nga Ako, sir, sigurado masabi ko, yan sir, kasi hanggat gusto nila nagkakontrol ng mag-aral, patatapusin ko sila. Okay. Sige. Sandali lang, Alan, ano? Kuha lang tayo ng legal na opinion. Oo. Partner. Pero partner, basahin ko, partner, Sige. may mga comment dito mula sa ating mga tagapanood. Sabi dito, ay nako, kalahati! Sumisigaw, partner, talagang kalahati yung gusto kasi merong babae si Mister, hinihingi ni Mrs. talaga yung para sa mga bata, kalahati O ng kalahati, kinikita. 19,000 na lang Oh, ang take out. magkano ba yung kalahati ng 19? Kuha na lang, 9,500. 9.5. Oh, Oo. 9.5. So, medyo sumubra pa rin, Mrs., yung hinihingi Hirit niyo mo. po. Oo. Wait lang, partner. Hahamakin ang lahat, masunod lang ang kalibugan. Oh my God, partner. Sabi mo kanina, hahamakin ang lahat, masunod lang yung pag-ibig. O, pag-ibig. Ngayon, partner, ang sabi dito, partner, hahamakin ang lahat, masunod lang ang kalibugan. Sabi ni Elsie Gasga. Masyado namang marahas. Oh, ay nako, buo o kaso. Oh, makinig ka, Okay. Alan. Okay. Buo o kaso. Eto. Medyo ganun, ano? Ito, para malinaw. Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Gisela Kiamno. ang Public Attorney 2 ng Legazpi City District Office 2. Magandang hapon po, Attorney. Yes, hello. Good afternoon po sa inyo pong lahat. Good Ay. afternoon. Opo, Attorney, itong si Alan ay kasal dito kay Manilyn. Pero itong si Alan, ang kasama na ngayon at kinakasama may anak na sa hipag ni Manilyn na si Gemma, nakasal din sa kapatid ni Gemma. Kapatid Kasal ni din sa Manilyn. kapatid ni Manilyn. Okay, so, ibig sabihin, kasal si lalaki at ang kinakasama niya na ngayon, na babae, kasal din dito sa kapatid ni Manilyn. Okay, nagkaroon na ng relasyon si Mister dito sa hipag niya at may dalawa ng anak. Kung pag-uusapan natin ang legalidad, Attorney, swak na swak, ano ho? Attorney? Come again po, sir. Ay, Come again. Medyo nag-choppy po. Opo. Ito pong si Alan na inireklamo ngayon ay asawa ni Manilyn. Kasal siya kay Manilyn. Yes po. Pero itong si Alan, aminado ngayon na ang kinakasama niya na at may anak na siya ay sa hipag naman ni Manilyn, nakasal din sa kapatid ni Manilyn. Ibig sabihin, si Alan kasal kay Manilyn, yung babae na kinakasama ngayon ni Alan ay kasal sa kapatid ni Manilyn. Parehas kasal. So kung legalidad, attorney ang pag-uusapan, swak na swak itong dalawa. Yes, sir. Yes, sir. Based po doon sa ninarrate niyo po sa akin na mga facts is clearly violation po yan ng batas. Opo. Natin. Specifically, pwede po yun pumasok sa RA 9262, yung Violation Against Women and Their Children Act. And also, kung another case is sa concubinage under the revised penal code. Opo. So, bali dalawa po ang violation. Ano po ang Kaso po. kaparusahan sa ganyang mga kaso, attorney?
Definitely, may kasama po yan na imprisonment sa 9262 and also sa concubinage. And hindi lang po yung si Alan ang pwedeng kasuhan ni ma'am, kundi pwede po niyang madamay yung hipag niya sa kaso. Opo. Okay. So, kahit po 7 taon na silang hiwalay nitong si Mister, nakasal sa kanya, pwede pa rin hubang magsampa ng kaso itong si Manilyn? Yes po, yes po. Kasi po, technically, kasal pa naman din sila eh. And under 9262, yung sa psychological violence, marital infidelity, papasok po siya doon. Opo. So, mga ilang taong kulong po yan, ma'am, attorney? Yung sa 9262, I believe mataas po yung ano niyan is wala po yan probation. Walang Beyond probation? po yan. Beyond 6 years. Beyond 6 years. Okay. Attorney, magandang hapon po. Yes, hello. Good afternoon. Opo, magandang hapon, attorney. Attorney, ganito po kasi nagbibigay naman ng sustento itong si Alan dito po sa mga anak nila kay Manilyn. Pero kung nanaisin po kasi sabi ni Manilyn, gusto niya maging fix yung dapat na ipinapadala buwan-buwan. Ngayon, ang hiling po ni Manilyn ay mataasan. Ito pong binibigay na sustento. Kung nanaisin po ni Manilyn na ganun po yung gusto niya, na dapat mabigyan siya ng ganung sapat na pera, maari po ba yun, attorney? Or ano po yung dapat gawin nila sa isa't isa? Para at least magkaroon po sila ng pag-uusap or magkaroon po sila ng agreement. Sorry po, nag-choppy po ulit. Sorry po. Apo, ganito po, attorney, kasi nagkakaroon naman po talaga ng sustento. Ito po Dali lang, si partner. Alan. Para magkaintindihan tayo at saka si attorney. Oo. Yan. Okay, attorney, base po sa pag-uusap namin Ayan, kanina, clear na po. aminado Sabi naman ko po na, itong malinaw si din. Manilyn na nagsusustento po itong si Alan buwan-buwan. Subalit datapwat, ito pong sustento ni Alan ay hindi po sapat according kay Manilyn at nais niya po na pataasan or dagdagan. Sa ganito pong sitwasyon, pwede po bang umiling si Manilyn ng ganun po na dagdagan po yung sustento? At ano po yung dapat nilang gawin para magkaroon po sila ng agreement? Okay. With regard po sa sustento naman, is ang sinasabi po ng sa batas natin is ibabalanse po natin yon sa need ng mga anak and also po sa capacity to give naman na magsusupport. So kung gusto po nila na maging clear yung monthly na support, is dito po sa PAW, nagbibigay po kami ng service po na mediation. Bali, ang gagawin po natin is magkaharap po sila dito sa amin, kami po mag-mediate and Ayun. pag-uusapan po yung kung magkano ba yung monthly na fixed na support para wala ng kalituhan at yung mapagkasunduan po nila at i-reduce natin yan in writing, pipirmahan po nilang dalawa at notaryuhan po natin. Okay. Kasi sabi naman nito ni Mrs., wala siyang planong kasuhan si Mr. Opo. sa pangangaliwa. Ang gusto nilang sustento. By the way, attorney, itong si Alan po ay isang government employee. Yan bang mga kaso na pag yan ang mga nilabag ni Alan ay makakaapekto sa pagiging empleyado niya ng gobyerno kung sakaling ireklamo siya ni Mrs.? Definitely po kasi pag halimbawa pagdating po na hindi siya mabibigyan ng clearance. Ayun. Opo. Okay, balikan natin si Alan. Alan, oo, kasi- bago natin bitawan si attorney. Correct. Kasi Alan, nababanggit ni attorney na dapat magkaroon sila ng ito, mediation or andito pala si pag-aarap. Alan. Nakalimutan ko, andito si Alan sa kabila. Alan? Sir. Oh, narinig mo ha? May kulong, medyo mabigat at maring madali yung posisyon mo Clearance sa mo, gobyerno. oo, kung magkapa-clearance. Pero ang kagandahan naman ito, tinatanong ko si Mrs. kung gusto niyang ireklamo ka, ayaw naman, ang gusto lang niyang mangyari ay maayos at madagdagan naman ng konti yung sustento. Ngayon, sinasabi ni attorney na sa PAW mismo nagbibigay sila ng serbisyo para sa mediation para magkasundo. Willing ka ba, Alan, na magkaharap kayo ni Manilyn once and for all para maintindihan at magkaroon kayo ng kasunduan tungkol dyan sa sustento? Kung mag-aarap po kami sa DSWD lang po para malaman ng Manilyn ang tunay na regulasyon pagdating sa mga bata. Ay, hindi. Kasi, hindi naman yung reaction ko na hindi okay naman sa DSWD. Pero ngayon kasi, ang inihiling ni Manilyn is yung legalidad, 'di ba? Legalidad bilang asawa at yung needs ng mga bata. Ang sinasabi nyo lang, MSWD, yung mga pangangailangan ng bata at yung kustudiya. Pero ang legalidad na hinihiling ni Manilyn ay yung sustento nyo po. Bakit ayaw mo, Alan, sa Oo, public attorney's parang office ayaw kayo mo sa magharap? legalidad.
Natatakot ka ba na baka kasuhan ka talaga ni Manilyn if in case mag-failed ka? Hindi ako ba natatakot kasi alam ko lahat ng mga parusa niyan eh. Oh, so hindi natatakot yun. si Alan. So, nililinaw lang namin yun, Alan, ano? Kasi kung ipagharap namin kayo sa Public Attorney's Office, syempre, si Manilyn, yun ang gusto mo, di ba, Manilyn, sa PAW? Sa abogado? Oh. Isang tanong, isang sagot, Alan. Haharap ka ba sa tanggapan ng Public Attorney's Office? Para magkaroon ng kasunduan tungkol sa sustento. Harap rin. Harap Harap din. Ito, Manilyn, nakikinig si Alan, nakikinig din si attorney. Kung halimbawang magmatigas si Alan na hindi umarap, tutuluyan mo ba siya ng kaso? Opo. Ayun. Ayun. Tutuluyan. Ibig sabihin, partner, hindi dapat maging kampante itong si Alan dahil akala niya, hindi magkakaso si Manilyn. Aba, pero mahal mo pa, Manilyn, si Alan? Hindi po. Ha? Hindi na po. Hindi na, yan. Okay, so payag na rin si Alan na humarap sa Public Attorney's Office. So, attorney, sasamahan na lang po namin itong dalawa kung sakali at gagawa na lang po ng schedule tayo para mapagharap po natin dyan sa inyo pong tanggapan. Magkaroon po ng mediation. Attorney, ano po? Yes po, sir. Always welcome po dito po sa Okay, maraming salamat po, Attorney Gisela Quiamno, ang Public Attorney 2 ng Legazpi District Office 2. Okay. Thank you po. Salamat po. Okay. Balikan ko si Alan, partner, ano? Kasi may binabanggit. Kailan pwede si Alan? Kasi nagtatrabaho eh. Yeah, kailan ka, Alan, pwede na magkaroon ng oras para Makauwi dito at para magkaharap kayo. magkaharap kayo ngayon ni Manilyn? Hintay na ako sir, magpapain ako ng libi. Ayun. So, magpa-file ka ng leave. So, Okay. ikaw na mismo, nagsasabi ngayon na pwede kang mag-file ng leave para lang magkaharap na kayo. Okay sir. Ayun. O, payag naman siya. Oo, pero magpa-file ka ng leave. So, possible, mga next week ba, Alan, pwede? Hindi pa kaya naman pwede kasi kababago lang ang taon eh. Oo, Siguro so mga third week. mga susunod na weeks. Third week of the month. Ang mga February na. February. So, first week of February. Bago mag-Valentine. Para magkita naman kayo ni Manilyn bago Uy, mag-Valentine. kinikilig si Manilyn, partner. Kinikilig si Manilyn. Sir, mag-update po ako sa inyo kung sakali makapile na ako kasi hindi tayo pwede mag-decision basta-basta eh. Okay, basta sa buwan ng Pebrero. Okay. Pebrero. Sa birthday, kailan birthday ng magbe-birthday panganay yung mo? panganay mo. February 17 Oh, po. February 17 February pala Alan ang birthday ng 17. panganay nyo. Hindi, February 17 yan. Kaya Oo nga, February 17 nga. So pwede kayo doon na lang para isahan na. Pag uwi ka, maki-birthday ka na rin sa anak mo. Tingnan ko sir kung anong magiging file dito sa opisina. Oh, okay. Balikan ko lang si Alan, ano, nababanggit mo, Alan, na yung baka nyo ay willing mo talagang ipagbenta para makatulong dito sa pangangailangan ng iyong pamilya. Opo ma'am, kahit anong oras pwede nyo ibenta Oh, nila. pwede mo pala ibenta yun. Baka, gaano ba kalaki yung baka? Nasaan ba yung baka na yon? Ando sa mama Nasa ko. Magaw lang. Malaki ba yung baka? Baka Kinausap ko na malnourished yung kanina baka. yung magulang kung ibenta na yun. So, ikaw na yung bahala na magsabi sa pamilya mo na ibenta yung baka at ibigay dito kay Manilyn. Para pambabahay. Opo. Sinabihan ko na po kanina, tinawagan ko na. Ayun. Ay, Ay, pambabahay. very good. Di, okay naman si Alan pa. Oh, madali naman kausap itong si Alan. Willing namang humarap. Kaya lang, magpa-file ng leave muna. Opo. So, by February, Alan, mag-update ka sa amin para malaman namin kung kailan yung pag-uwi mo dito sa Bicol. Sige po ma'am. Okay. Anong message mo na lang, Alan, bago tayo magtapos? Ano na lang ang mensahe mo dito kay Manilyn? Alan? Eh, Ano na lang ang last na mensahe mo kay Manilyn ngayon bago tayo maghiwalay? ang masyado ko lang siya, yung mga bata, alagaan niya, buti kasi sa kanya yan, nandiyan sa kanya. Okay. Ayaw naman sa akin ito yan pa, So, yan mensahe mo, alagaan na mabuti ni Manilyn yung mga anak nyo. ako kasi hanggat gusto nila mag-aaral, papatapusin ko sila, kaya ko sila Ayun. patapusin. Ay, very Gaano mo kamahal, Alan, itong mga anak mo dito kay Manilyn? Mas mahal ko pa yan kasi sa sarili ko. Wow, Uy, yan, the best. Yun, partner, ang... Kinikilig si Manilyn. Yun, partner, alam mo, partner, dun ako medyo nagkaroon ng ano Pero, kay Alan. bago naman tayo maghiwalay, Manilyn, ikaw, ano naman ang last na mensahe mo ngayon kay Alan? Sana Anong tawag mo sa kanya dati? Habang Okay, sige, kinikilig, ano naman partner, sabi? habang kinikilig si Manilyn, ito naman na kapatid Ibang partner, reaction si eh, Angel. violent yung reaction eh. Oh, parang Sige, nagagalit kay anong mensahe Manilyn. mo, Manilyn, kay Alan? Parang tigilan mo ako, ate, ha? Anong mensahe mo? sana
tuparin niya kung ano pong yung suporta niya po. Ayun. Okay. Okay. So, ganon. Aalalayan kayo at mismong ang aming team ang mag-aasikaso para magkaroon kayo ng magkatugma yung schedule na makauwi din dito sa Alan at magkaharap kayo sa PAO. Maraming salamat, Alan. Sige po. Thank you. Okay. Okay. So, yan, Ayun. partner. At least, napakinggan natin, partner, mahal na mahal ko sila. More Mahigit pa than sa buhay ko. At talagang yung baka naman ay ibibenta na para lang makapagpagawa Hintayin ng mo na bahay. lang kasi sinabihan niya na daw February. yung magulang niya. Actually, yung paglilib kasi hindi basta-basta. Siyempre, lalo na sa partner. malaking Kahit ano saan yan. naman ang trabaho, Oo. kailangan, partner, So, February. maging maayos yung paglilib. Dito naman yung mga staff namin. Huwag kayong mag-alala, Manilin. Asikasuin ng mga staff namin para ma-schedule talaga. yung Tututukan pag-uwi namin itong idinulog ni mo sa Alan. aming At nang problema. magkaharap kayo sa PAO. Kung sakaling magkaharap kayo, anong una mong gagawin? Matagal na kayong hindi nagkikita, tama? Mga ilang buwan or taon na? Lapit Anong ang una mic. mong Taon. So pag nakita mo itong si Alan, nakaupo doon sa opisina ng PAO, Anong gagawin mo? ano yung una mong gagawin? Pagka masampal ko. Ay, okay. Baka masampal. Mga kaibigan, delikado ito na mga plano ni Manilin. Baka masampal. Alam mo, partner, kinikilig siya pero ang sinabi niya, baka masampal. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 2 taong gulang na bata mula sa Sorsogon, nangangailangan ng tulong sa kanyang gamutan dahil sa kanyang sakit na hydrocephalus. Ang ating pagtugon, abangan. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol, tabang, ora mismo. Partner, makakausap natin ngayon si Rochelle Sanchez, ang tiyahin ng 2 taong gulang na bata na dumaranas ngayon ng sakit na hydrocephalus. Nakitaan daw ito ng sakit matapos mauntog ang ulo ng bata sa pader ng kanilang bahay. Ayan, magandang hapon sa iyo, Rochelle. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Rochelle, kumusta ngayon ang kalagayan ng inyo pong pamangkin? Sa ngayon po, ma'am, nandito na po kami sa bahay nila ngayon. Tapos po, yung bata po ngayon, natutulog po sa ngayon po, natutulog po. Opo. So, kailan po ba siya huling natingnan ng doktor? Nung ano lang po, ma'am, ito lang po nung sa BRT po, yun lang po yung last. Kasi doon po siya na-confine sa BRT po. Okay. Makikwento nga sa amin, paano ba nauntog itong ulo ng bata sa pader? Ano po, ma'am, nasimula po yun nung 1-year-old and 2 months po siya. Naglalakad, habang lumalakad po siya dito sa kanilang bahay, nadulas po siya. Tapos, nabaldog po yung ulo, pati kaya po yung pakatumba po niya. So, ibig sabihin, nung bata pa siya, wala pa naman siyang sintomas ng sinasabing hydrocephalus na sakit? Inborn na po yun, ma'am. Okay, so gusto ko lang maging malinaw, yung hydrocephalus inborn na, then Nauntog pa yung bata. Opo, ma'am. So parang na-trigger lang nung pagkakauntog, pero dati nang may hydrocephalus. Mula po nung nabaldog po yung bata, yun na po, nagsimula na po yung nagsukan, nilagnat po, hindi na po nawawala yung... So yun talaga na-trigger. Na-trigger. Lumabas na ng gusto yung mga sintomas. Sa murang edad, lumabas na yung mga sintomas. Base sa doktor, ano raw yung kanyang dinadanas ngayon? Sa ngayon po, ma'am, okay naman po siya ngayon. Kasi meron naman po siyang nireseta sa kanya na gamot. Okay. Ito bang pamangkin mo, ilang taong gulang na ho ito? 2 taon po, sir. 2 taon po. Yung pagkakauntog, kailan po nangyari? Ano po, 1 and 2 months po siya. 1 and 2 months pa lang. So, mga 10 buwan na nakakalipas matapos itong pangyayaring ito. Opo, sir. Okay. Ilan ho bang anak nitong pang-ilan ho itong pamangkin mong ito sa magkakapatid? Ano po, 5 po siya. Pang-5 po sa magkakapatid po. Bunso po siya. Okay, bunso. Ano pong sabi ng doktor? Ano po ang kailangan gawin dito sa pamangkin nyo para tuluyang magamot? Ano po, ang sabi po dun sa DRT po, kailangan daw pong operahan para yung bukol, So, kailangan operahan para maalis yung bukol. Opo, para maalis po yung bukol. Opo. Rochelle, may idagdag ko lang kasi tiyahin ka nitong bata. Asan yung mga magulang nitong bata? Ano po, Oo, kasi tiyahin ka nitong bata, di ba? So, asan yung mga magulang ni Jetro? Opo, tiyahin, ma'am. Tiyahin po. Opo, asan yung mga magulang niya? Nandito po, ma'am, sa tabi ko po ngayon. Okay. So, ikaw lang talaga yung lumapit dito sa programa. Siya yung spokesperson. Opo. Ano yung trabaho ng nanay at tatay nitong si Jetro? Yung nanay po, dito lang po sa bahay, nagbabantay lang po ng mga anak. Yung tatay naman po, nagsasabak lang po ng mga lukad, gano'n po. Nagkopra. Opo. So, nababanggit mo, Rochelle, na nasa katabi mo itong nanay. Pwede po ba namin siyang makausap? Opo, nandito po, ma'am. Opo. So, kausapin po namin si nanay, Sige po, ma'am. Opo. Tutulungan. Hello, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Nanay, ano po yung pangalan ninyo? Mary Jane po. Mary Jane. Opo. Nanay, gaano po kahirap yung sitwasyon na nakikita niyo po yung anak niyong si Jetro na ganito po yung kanyang kalagayan? Malungkot. Opo. Gaano po kahirap sa isang nanay na nakikita po si Jetro na ganito po siya? Parang nahihirapan po ako na nakikita ko po ganyan po siya.
Yung iba mong anak, nanay, normal naman? Opo, hindi po. Yung mata po niya, nagkatarata po. Hindi. Ibig ko sabihin yung mga kapatid ni Jetro, normal ho ba? Opo, normal naman po. Kaya lang, yung isa kong panganay, mayroon po yung katarata yung mata. May katarata yung panganay mo. So yung panganay mo, may katarata. Itong panglima naman, may hydrocephalus. Opo. Ito na yung bunso, itong panglima. Opo, panglima na po siya. Dadagdagan nyo pa, nanay? Hindi na po. Opo. Nanay, nababanggit kanina ni Rochelle na kayo po ay housewife at si Mr. ay nagkokopra lamang po ng mga ninyog. So, gaano po yung kahirap? Saan po kayo kumukuha po ng mga Partner, nyog? bigla naman akong natawag ko sa iyo eh. Nagkukupra ng nyog. Alam ka naman magkupra ng pili. Alam mo, partner, specific natin yun, partner. Oo. Oo. Kasi siyempre, nanay, paano po yung pangangailangan po ninyo sa pamilya at siyempre ngayon pong meron pang sakit itong bunso po niyong si Jetro? Naghihingi naman po ako sa mga kamag-anak ko po ng mga kaunti-unti. Kaya hindi naman po sapat ang po ng asawa ko. Naghihingi na lang po ako ng tulong sa mga kamag-anak ko po. Nag-aaral po ba yung iba niyong anak? Opo, nag-aaral naman po sila. Okay. Opo. Nanay, since naandito po kayo sa aming programa, umiling po kayo, ano po yung pangangailangan nito pong si Jetro? Nangailangan po ako na follow-up check-up po. At saka maoperahan? Opo, na maoperahan po ang anak ko at saka yung mga pangbili ng mga gamot niya po, gatas at mga diaper po. Okay. So, Nanay Mary Jane, makinig po kayo, no, para mabigyan pong solusyon ang inyo pong alalahanin. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Apo, Miss LB, napakinggan niyo po si Nanay Mary Jane at ang tiyahin po ni Jetro na si Rochelle. Ano po yung maaring maibigay na tulong po ng Ako Bicol Party List para po dito kay Jetro? Miss Remy, katulad nga po ng sabi natin lagi na pag nandito na po sa BRSMC at kailangan ng operahan ng bata, sasagutin po natin ang kanyang hospital bill, pati mga laboratories, and then po yung gamot na available po dito sa atin. Ayun. So, sagot yung pagpapa-opera at yung check-up, Laboratory, yung partner. sinasabing follow-up check-up, sagot na rin yun, Ma'am LB, at yung gamot. Yes po. Bago po yung kasi operahan, Sir Joss, may mga laboratories Ayun! na kailangan gawin. Sagot na yun ang Ako Bicol. Sagutin po natin yan. Ora mismo. Wala silang babayaran. Ayun, wala nang babayaran Yes daw, po. partner. Okay, ano po yung mga dapat na gawin na lang nitong ng nanay at saka nitong tiyahin? May mga requirements pa ho ba, Ma'am LB? Upon admission, Sir Joss, puntahan lang po nila ako sa Malasakit Center, Table 4. Dali lang po yung barangay certificate with agency and then po yung medical certificate plus yung mga request. Ayun! So wala nang iisipin pa, partner, sa loob ng ospital. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Sapagkat ang Ako Bicol ay katulong na. Kakampi pa. Maraming salamat sa inyo, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much po. Happy New Year to all. Oy, Happy New Year, Happy New Ma'am Year, LB. Miss LB. Mabuhay ka. Nanay Okay. Mary Grace, Rochelle. Narinig niyo po ba? Opo. So sagot na po yung laboratory, sagot yung follow-up check-up, sagot yung pagpapa-opera at kung yung mga gamot na nandoon sa ospital, sagot na rin ang Ako Bicol. Ano pong masasabi nyo? Maraming salamat po sa inyo. Ay, yun. Pero bukod dyan. Pero bukod dyan, Nanay Mary Grace, may matatanggap din po kayong financial assistance mula po sa aming programa at grocery packs po. Ihahatid po namin dyan. Or kung makakapunta po kayo dito, ibibigay agad-agad po sa inyo. Sa madaling sabi, wala na po kayong alalahanin sapagkat yung pagpapa-check up, pagpapalaboratory, pagpapa-opera at yung gamot ay sagot na po ng Ako Bicol. May grocery at may cash assistance pa. Ano po ang inyong masasabi ngayon sa Ako Bicol Party List at sa palatuntunang ito? Po sir, nagpapasalamat po ako sa magandang tinulong po ng programa po ninyo para po mabigyan po ng pangangailangan po itong pamangkin ko. Malagayan niya. Maraming salamat po sa inyo po, sir. Ayun. Okay. Yung Yun ang nais ni Congressman correct. Saldico na ura mismo kayong matulungan. Apo, Rochelle, yung inyo pong bang kahilingan ay nabigyan po ba ng solusyon? Gumaan po ba yung pakiramdam ninyo?
Ano po, ma'am? Ano po? Opo, yung problema nyo po sa pamangkin nyo, nabigyan po ba ng solusyon? Gumaan po ba yung pakiramdam po ninyo? Opo, ma'am. Opo, malaking pasalamat po namin, ma'am, sa ano po, sa programa po ninyo na ako Bicol Tabang Ora mismo po. Dako-dako po, napasalamat po namo. Ayun, dako-dako. Sorsuganon, Oh, partner. dako-dako, napasalamat. Okay. Maraming salamat din, Dabi Rochelle, asin kay Aalalayan Mary kayo Grace. ni Ma'am LB hanggang sa magamot at maoperahan yung inyong pamangkin. Sa mga may problemang legal at medikal na naisumi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.